Ano nga ba ang mahirap mindset na tinatawag? Paano ito malalabanan o maiiwasan? Maraming Pinoy ang hindi yumayaman dahil hindi tayo naturuan ng tamang mindset kung paano yumaman. At ito yung matututunan mo sa video na to. Tara at samahan niyo akong alamin ang mga ito. Number 1. Born poor, die poor. Yung iba, pinanganak silang mahirap. Kaya naman tinanggap na nilang mamamatay silang mahirap. Pinaniniwalaan nila na dahil mahirap ang mga magulang nila, kaya hanggang ganun na lang din yung buhay nila. Pero iba yun sa pananaw ng isa sa pinakamayamang tao sa buong mundo. Yun ay si Bill Gates at ito ang kanyang sinabi. Sa Tagalog, kung pinanganak kang mahirap, hindi mo yan kasalanan. Pero kung namatay kang mahirap, kasalanan mo na yun. Kasalanan mo na yun. Kasi wala kang ginawa para baguhin ang sitwasyon mo. Number 2. Swerte-swerte lang yan. Maraming Pinoy ay inaasa sa swerte ang kanilang pagyaman. Ang madalas na sinasabi ng karamihan, swerte-swerte lang ang pagyaman. Kaya ang marami, taya lang ng taya sa loto at kung ano-anong mga sugal. Ang mga tao na to ay may get rich quick mentality at umaasa na lang na sana dapuan sila ng swerte. Meron nga akong kilala, siguro more than 20 years na siyang tumataya sa loto, pero hanggang ngayon hindi pa rin siya nananalo. Alam niyo ba na mas mataas pa ang chance na tamaan ka pa ng kidlat kaysa manalo sa loto? Kaya naman, wag mong iaasa sa swerte ang pagyaman mo. Number 3. Money is evil. Maraming Pilipino na may mindset na money is the root of all evil. Kasi madalas nating napapanood sa pelikula na pagmayaman, kontrabida, mga drug dealer, corrupt government officials, tapos yung mga mahihirap. Pero samantalang sa totoong buhay, mas maraming kriminal na gumagawa ng masama. Gumagawa ng krimen dahil sa pera kasi nga wala silang pera. At sa totoong buhay, marami sa mga pinakamayayaman at pinaka-successful na tao, sila yung may ginintong puso at grabing makapagbigay, makapag-contribute at makapag-donate sa mga charity. Sa Biblia, hindi naman sinabi dun na money is the root of all evil. Ang sabi dun, for the love of money is a root of all sorts of evil. Not money alone, but for the love of money. Ibig sabihin, paggahaman, pagkasaking ka sa pera, at wala nang ibang mas mahalaga sa'yo kundi ang pera, doon nag-uugat ang kasamaan. Pero kung magpapayaman ka para mabigyan ng magandang kinabukasan ang iyong pamilya, para makatulong ka sa ibang tao, para makapag-contribute ka sa church, yun, ibang usapan na yun. Kasi gagamitin mo yung pera sa magagandang bagay. At ang huling mindset, money can't make you happy. Ito yung mga nakakatuwang mindset Merong mga taong naniniwala na money can't make you happy. Napapansin mo ba na kadalasan ang mga nagsasabi niyan ay yung mga taong kapos sa pera? Oo, totoo. Hindi ka mapapasaya ng pera, pero mas lalong hindi ka kayang palungkutin. Sa panahon ngayon, sardinas, bigas at noodles, sumasaya na tayo. Nakakita ka na ba ng taong binigyan ng pera pero umiyak? Meron siguro. Pero yung iyak nila ay dahil sa tuwa. Dahil sa malulutas na yung mga problema nila. Ang pera ay parang magnifying glass yan. Kung malungkutin kang tao or kahit marami ka pang pera, hindi magbabago yun. Magiging malungkutin ka pa rin at negative thinker ka pa rin. Pero kung masayahin kang tao, mas lalo kang sasaya kung marami kang pera. Kung matulungin ka sa kapwa mo, mas lalo kang makakatulong sa ibang tao pag marami kang pera. So, money is just a tool. Para lang siyang magnifying glass. Ito ang tanong ko sa iyo ngayon. Meron ka bang mga kilala na mayroong mga mindset na ganito? O kaya naman, meron kanyang mga wrong mindset na yan? Ito ang dapat mong gawin. Dapat itapon mo na ang mga maling mindset na yan. Dahil kung hindi, yan ang pipigil sa iyo sa pagyaman mo. Kahit anong pilit mo or kahit gaano mo pa gustong yumaman, hahatakin ka niyan pababa. Ngayon, ang gagawin natin, ayusin muna natin ang mindset na yan kung gusto mong yumaman at makaangat sa buhay. Simpleng change lang naman ang kailangan mo.
Kung gusto mong yumaman, baguhin mo muna ang mindset mo at magdesisyon kang maging successful or maging milyonaryo. Oo, dapat magdesisyon kang maging mayaman. Ang pagyaman mo ay hindi dahil sa swerte. Hindi yun mangyayari dahil sa kapalaran mo, hindi yan dahil sa relihiyon mo, at hindi yan mangyayari dahil sa background mo. Yung pagyaman mo, mangyayari at makukuha mo yun depende sa mga desisyon na gagawin mo.